Isa po ang Cagayan de Oro City sa patuloy na nagpapakita ng surge sa mga nahawahan ng COVID-19 sa labas ng Metro Manila. Sa loob lang kasi po ng 2 buwan simula noong March, lampas sa 2,000 kaso ang nadagdag sa kanilang lungsod. Kaugnay po niyan ay makakausap po natin si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Magandang umaga po, Mayor. Ay, magandang umaga po, Yusek, Rocky. Good morning sa lahat din po. Opo, Mayor, maki-update muna kami kung ano na po yung pinakahuling datos, pinakahuling sitwasyon nyo dyan sa Cagayan de Oro City at ilan pa po yung nananatiling aktibo? Yeah, the last 2 days, since March 13 of last year, meron tayong daily press briefing except only pag Sundays, ano po. And today, we will have our 364th press briefing. And magre-report kami sa cases ng Saturday and Sunday. And sa both days, meron tayong average mga 72, 73 per day, no? Medyo umaakyat siya since the beginning of April. Sayang nga dahil maganda na ang takbo noong March, no? Pero na-notice natin, Yusek, Rocky, whenever mayroong surge sa Manila, after a few months, 1.5 to 2 months, na kumakalat din sa countryside, no? And this was not the first, although as early as April, nakita natin yung rising cases ng COVID infection, no? And ano natin, ang ating active cases ngayon, mga less than 1,000 pa rin, no? Pero ang ating nasa hospital, tumatakbo ng mga 250 more or less. The rest are nasa quarantine, no? Sa ating temporary treatment and monitoring facility and sa ating city isolation unit. Now, medyo tumataas, nagbi-build up ang pressure, pero hindi lang sa Cagayan de Oro, sa buong rehiyon po, Yusek, Rocky, no? And we have seen that, like I said, since the beginning of April. Kaya doon sa ating mga daily press briefings, sinasabi natin yung yung pataas ng pataas, and kasama rin natin ang ating epidemiologist and ang ating sa Northern Mindanao Medical Center, and hopefully ang drive talaga natin is talaga ang taong bayan lang ang makakatalo, makakasuppress, makaka-slow down sa spread ng virus. And the government is doing everything we can, no? From the national all the way sa local level. Yung mga interventions like, for instance, diyan sa contact tracing, sa testing, sa profiling, risk assessment, and then doon sa close contact, dinadala natin sa ating city isolation unit, and doon sa positive, dinadala natin sa ating temporary treatment and monitoring facility. Buti na lang, last month, meron tayong na-turnover na CERID, no? Center for Emerging and Re-emerging Infectious Diseases. Na-turnover natin yan sa Northern Mindanao Medical Center. Actually, from the Bayanihan Fund, nag-allocate tayo ng more or less mga 170 million to build that facility, ano po. And na-turnover natin, ang purpose lang natin noon initially para TTMF, and then eventually magiging expansion venue ng Northern Mindanao Medical Center, and then on a long-term basis maging counterpart ng Mindanao sa San Lazaro Hospital in Manila, and also maging counterpart ng Mindanao sa RITM, no? Now, in the meantime, yung CERID doon sa Barangay San Simon is augmenting our capacity to accommodate yung mga COVID positive, yung moderate. Yung ating Northern Mindanao Medical Center, ang pinaka-main COVID referral hospital,
halos lahat ng severe to critical nandoon, and then ang moderate and mild in other hospitals in the city, including our city hospital and Camp Evangelista, no? And then yung asymptomatic, Yusek Rocky, nasa ating temporary treatment and monitoring facility. We are indeed experiencing some rise, no? Pero sa awa ng Diyos, papasalamat ako sa NMMC, in-upgrade naman nila ang kanilang response capability to code red, no? So 50% of their hospital capacity is now dedicated sa COVID, no? And then hopefully ma-address din ang ating CCOR, critical care utilization rate. So tulungan lang talaga ang buong hospital system ng Cagayan de Oro, no? Problema lang sa Cagayan dahil we are a convergent city. We are also a hospital care center, no? So sa ating mga pasyente in Cagayan de Oro hospitals, merong mga more or less 20 to 30% na tagalabas ng Cagayan de Oro, no? Pero okay lang sa akin, hindi natin yan maiwasan given na tayo ang hospital care center. Ang pakiusap ko lang, I think there will be a meeting tomorrow led by DOH and NMMC. Isama yung mga hospitals na dito sa Cagayan de Oro. Pag-uusapan yung strategies, what strategies can we introduce para na yung merong efficient use and optimal use ng ating resources, no? Like for instance, kung mild or asymptomatic, pwede naman yan sa ating temporary treatment and monitoring facility. Yun talagang moderate lang and higher ang nasa hospital system. So we're pushing that, pero in the meantime, of course, reminder ng ating mga kababayan na talagang we need the cooperation of everyone dahil tama din yung sinabi nyo kanina na itong laban, hindi itong laban ng gobyerno kontra sa virus, no? Sinasabi ko nga dito na this is a battle between the virus and the people, no? Kakampi ng taong bayan ang gobyerno, but we cannot win the war for the people, no? No matter what we do, kahit na i-lockdown mo na ang buong bansa, if the people will not cooperate, wala rin. In the meantime, ang economy natin will be affected, no? So, inaano ko rin sa ating mga kababayan na lockdown may prove to be a good solution, pero merong premyo dyan, merong price that we have to pay, no? Which is the economy now. And siyempre, kung humina ang ating ekonomiya, everybody gets hit, no? So, ang akin lang is sana we won't get to that point. Ang kailangan is ang suporta ng ating mga kababayan na talagang i-suppress or even to slow down the spread of the virus. Sa awa ng Diyos, may mga konting signs na, but we need to intensify yung ating campaign, and of course Yusek Rocky, yung mga interventions will not produce immediate results, no? Pero ang importante is masustain lang talaga po natin. Opo. Mayor, base nga po dun sa trend nung kaso dun sa lungsod, April or itong Holy Week po, nagsimula yung hawahan, So, tumaas yung kaso. Sa palagay niyo po ba ay naging complacent din yung inyong kababayan? At base na rin po dun sa mga eksperto na kasama nyo dyan sa City LGU na nagsasabing posible pa daw pong tumaas yung kaso. So, dapat, sa palagay niyo po ba talagang dapat ay magpatupad kayo ng mas mahigpit na restrictions? Well, meron naman tayong mga restrictions, Yusek Rocky. Yung mga daily cases natin, yung ating daily press briefing,
the way yung ating epidemiologist, nire-report na niya individually lahat ng kaso, no? Pero classified sila. Number one, yung index cases. Ito yung hindi ma-identify kung sino ang link, no? Number two, yung cases with link, no? And then number three, yung APOR, no? Para maintindihan ng ating mga kababayan kung ano ang mga what I would call common characteristics, no? Kaya marami doon sa mga kaso, siguro 2 weeks ago, marami doon sa mga kaso emanated from birthdays, no? And then gatherings, parties. Alam mo, maraming fiesta dito, not in Cagayan de Oro but elsewhere, no? Sa buwan ng Mayo, talagang maraming fiesta, no? And mga reunion, summer, no? Punta sa beach, etc., no? And kahit wake, nakita rin na kung saan nagkukumpul-kumpul yung mga ating mga kababayan, no? So, mga interventions natin, meron naman tayo yung modified general community quarantine, meron tayong curfew. Yung curfew, nilengthen natin from 10 to 5 in the morning, ginawa natin 9 in the evening until 4 in the morning, no? And then, of course, yung face mask, face shield, etc., tuloy-tuloy yan, no? And meron na tayong yung QR code, which is in place, no? Which has made contact tracing a bit more efficient, no? And then, I also, nag-ano tayo na yung mga wakes, no more than 3 days, no? And doon sa attendance ng wake, no more than 20. Alam mo, Yusek Rocky, medyo mahirap i-implement yan sa probinsya dahil siyempre, ano natin, yung kultura natin na talagang magpaalam doon sa pumanaw na, no? And anyway, ano lang, yung pag-deliver lang talaga ng mga mensahe sa ating mga kababayan, karamihan din ng ating mga cases, no, nakita ko rin doon sa ating yung APOR, meron kasing ano, yung like yung police, no, nasa isang batalyon, yung military nasa isang brigada, no. And then no, yung ating PDLs, no. Buti na lang yung sa PDLs na gawa natin ng intervention early on, no. Pero ito ngayon, I think last Friday we reported about 15 PDLs na ang ginagawa kasi natin ni Yusek Rocky, yung kinukomit na ng husgado sa ating BJMP, siyempre dalhin na sa BJMP yan, no? Pero on top of them, yung ating mga detention cells sa ating mga police station sa city, as early as last year, dahil sa enforcement din ng batas, dumadami, nagkukumpul-kumpul yung nasa yung PDLs natin in the detention cells, no? Under trial pa ito and so on, no? Investigation pa nga yung iba. Okay. Ang ginawa namin was meron tayong nagawa na 3-story building doon sa BJMP mga 3 years ago. And sinagot din ang BJMP ng sarili nilang counterpart, same 3-story building. Opo. So harap-harapan yan. Now, buti na lang hindi pa naumpisang gamitin when the pandemic set in, no? So ang ginawa natin, kiusap ako sa BJMP na yung 3-story building gawing isolation room para doon sa mga number one, yung mga papasok sa BJMP by virtue of the commitment order ng husgado. Opo. And number two, yung mga detention prisoners sa ating mga police stations na kailangan i-decongest. So doon lang muna sila and yun natutukan. Now, ano to, by the hundreds ito, Yusek Rocky, no? And sa awa ng Diyos na control natin, matagal-tagal din na nag-zero cases doon, no?
Pero last Friday, I think we reported something like 15. Pero tinututukan pa rin, no? Ang problema doon sa ating isang batalyon ng pulis in one barangay in the city dahil ang ano natin, siyempre highly infectious ang virus, no? Ang kinatakutan natin diyan yung uuwi yung mga they're staying in the same place, nakakampo sila pero siyempre hindi maiwasan umuwi din sila sa kanilang mga bahay-bahayan, no? So yun ang pakiusap ko kaya I told our health team to communicate with the regional police na sana kung if we can ask yung mga police na nandun sa batalyon na yon to stay put for Opo. observation, no? Dahil Mayor? kooperasyon lang talaga. We had a case in February. Isang malaking Opo. construction company, we noticed na nagkaroon ng mga around 15 to 20 cases just in a few days, no? Within a week. Opo. Mga ganon, no? Mga 10, 15. Kaya what we did was pinatingnan ng ating health team construction ng condominium, high-rise, mga 15, 20 floors. And nakita naman nila na nakatira yung mga workers doon sa mga rooms, no? Isolated from each other. Pero siyempre, pagkakain, magkasama, etc., no? So what I did was we wrote a letter to the owner of the construction company asking him to please ask your men to cooperate. We need to isolate all of them doon sa ating isolation unit para matest after a few days, no? Mga 200 plus yun, Yusek Rocky. And sa awa ng Diyos, after less than a month, na-address na yung positive, dinala natin sa TTMF natin, yung negative, yun, nag-quarantine muna sa kanilang sa kanilang work area. So sa awa ng Diyos tuloy ang project, no? Ito ang mga nakakatakot, yung living in one enclosed place by bulk, no? And siyempre kung merong isa delicate. Pero Mayor, kumusta po yung roll out ng vaccination program sa Cagayan de Oro City? And kumusta po yung ni-request po o nagkaroon na po ba ng tugon si Secretary Galvez sa hiling nyo na triplihin yung daily supply ng COVID vaccine dito sa Cagayan de Oro City, Mayor? Yeah, sa awa ng Diyos, Yusek Rocky, dahil as early as 2 weeks ago, when I noticed na medyo patingi-tingi ang dumarating na vaccines, mahirap talaga, no, given the population of Cagayan de Oro. Ang worry ko yung seniors natin, no. And kaya sumulat ako, and salamat naman si Secretary Galvez, nag-react kaagad, no. So he assured us na they will of course look into the needs of the city, no. What I did, Yusek Rocky, was I encouraged our medical team to ensure that ating vaccination rollout will be very efficient and very fast, no. Para ang idea ko na ipakita natin na we can protect more people here by being more efficient, by being faster, no? Palagi ko yun naman ang agenda ni Secretary Galvez ng ating pamahalaan, no? Get as many people protected the earliest possible time, no? Okay, opo, Mayor. Okay, kami po ay Mayor. Kami po ay nagpapasalamat, Mayor, sa inyong pagpapaunlak sa amin na programa, Mayor Oscar Moreno ng Cagayan de Oro City. Mayor, ingat po kayo at siyempre sa ating pong mga kababayan dyan sa CDO. Ingat po, Mayor. Salamat po.
Ikaw din po, ingat din po kayo. Salamat po. Thank you.